Hello guys, welcome back to my channel. Good afternoon today. I hope nga naa kita karon sa maayong panglawas o kitang tanan malipayon uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Karon guys, ako na sad mong dalitan sa akong mga tula sa kalikasan. Larga maestro. Sa paligid, maraming mga puno at magaganda. At dito sa mundo, ang buhay ko ay sila. Mula sa puno, mga dahon at mga bunga. Kapag ako ay masipag, marami akong pera. Hindi na kailangan sa malayo ako pumunta, tulad sa Hong Kong, Japan o Amerika. Dito na lang ako sa Pilipinas titira. Mayaman daw dito, sabi ng aking ama. Pero sa iba guys, ako tataka ng labis. Mahirap daw dito ang buhay at maraming nagtitiis. Lalo na ngayon sa panahon ay nasa krisis. Ang iba kumakain isang araw, isang bisis. Maraming tao ngayon ang nagkaguluhan dahil sa hindi tama nilang mga pamaraan. Dahil sa kayamanan upang malutas daw ang kanyang kahirapan. Maraming tatakbo ngayon sa politika at walang pakialam guys kahit ano ka pa. Mayaman o mahirap o ano pa, ikay lalapitan basta lang makilala. Pero anong nangyayari sa buhay ko ngayon? Sa langit lagi na lang akong nagtatanong, bakit pagkatapos sa oras ng eleksyon, ang ibang politiko kahit saan na naroroon? Ngayon guys, ginagawa ko na ang lahat at ako'y sumusunod kahit ano pa ang batas. Lagi akong nagsisikap at ginagamit ang sarili kong lakas. Pero sa aking mga ani guys, may iba pa ang namimitas. Wow! Bakit kaya guys? Ano kayang ibig sabihin nito? So kayo na lang ang maintindi sa aking mga tula. Lingaw-lingaw lang ta guys ha. So, mo na to. Daghang salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye!